Sabi mo do, madali lang yan. Oh, sige, try mo kung madali ba talaga. Ano ko na eh. Oh. Mga katupay, sabi niya kasi mga katupay madali lang daw. Ngayon, panindigan mo do, madali lang ba tanggalin yan? Ayan. Tanggalin, ihiwalay lang yung kawayan mga tupay sa tali. 25. Sa loob ng 3 minutes ha. Nakasigarilyo ka pa oh. Sa loob ng 3 minutes kung talagang matanggal mo yan. Ayan. Tanggalin mo. Alam ko yan. Papatanggal ko yun sa kanya. Tingnan mo. Unahin mo kasi yung ano. 3 minutes. 52, 53, 54. 3 minutes. Malapit na mag 3 minutes. Ano na do? Natanggal na do? Do. Natanggal na do? Be? Natanggal na ba? 3 minutes. Malapit na. Huwag mong kalimutan do. Kasi pag nakalimutan mo talaga, matatanggal yan. 3 minutes. Eh? Oh! Gulat ako sa'yo now! Yan o. Tatanggalin yung tawa. Asan eh? Sinasabi mo madali na lang sa'yo yan do? Hindi, alam ko tanggalin eh. Oo. Oh. Oh. Oh, sige. Tingnan mo maigi. Yan o mga tupay. Nakatali yung kawayan ng mga tupay. Challenge yan mga tupay. Isang puzzle. Matatanggal ba talaga? Gawa, di mo alam. Ako pa. Oh. Sabi niya kasi ni Master Mundo, madali na lang daw. Gaano kadali? Gaano kadali? Sa gawa. Sa tingnan mo. Oh. Ngayon ang tanong kung gaano kadali. Paano may gunting daw? Sino pinahirapan ko sa sarili ko? May gunting daw, may gunting. Do, may gunting daw do. Do, maubos na yung sigarilyo mo do. At di man na paghigop-higop sa usok do. Baka sakaling matanggal mo yan. Ayan. Palaisipan talaga yan. Bakikang, alam niyo bakikang. Ayay, natanggal na do. Yan, tanggal na. Tanggal, binalik-balik. Asan na? Binalik-balik. Binalik-balik. Ano yung tinanggal kahapon? Tinanggal ko na, pinakita ko sa kanya. Eh ngayon, ay madali lang pala yan, sabi niya. Eh ngayon, paano makadali? Wala. Surrender do. Ay, hindi talaga natanggal mga tupay. Hindi natanggal mga tupay.